Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayun ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go.
Bye-bye! Last day ko na po! O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita maximum. Oo. So dito kita Dito, babarilin. sa gitna. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumpong. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako.
Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH.
Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami at lang ulo sa ang magagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sakit. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog.
Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Ako mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo. O anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh.
Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo? Ito yung pabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh! Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik Panda- na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos lamang. Nabelong ko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Dude. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan.
Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko.
tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido, gusto ko lang pong i-share that I am so excited because 6 months preggy na po ako. Wow. Ang problema ko lang po is that ang dami ko pong nababasa na mga nakakatakot na articles about mom brain. Ayoko po na dumating yung araw na makalimutan ko po ang sarili kong anak tas maiwan ko po siya sa grocery. Parang may tumalo na sa akin bilang overthinker. Maiwan sa grocery. Specific. Maiwan sa Pure Gold Tayuman. Nakakaloka. Yun lang po. God bless. Ayan. Una, congratulations. Congrats. Obvious na masaya ka kasi sinishare mo itong information na ito. You are 6 months preggy. That's great. Alam mo naman ng bata is always a gift from God, diba? So congrats. It's a blessing. Yes. Ito na lang talaga ang minsan nakakalurky kapag ka marami masyado tayong nababasa. Tama. Katulad na lang na araw-araw na ginawa na just, anong gagawin ko, Jegs, para matanggal na sa algorithm ko si Alvin Aragon? Paano ko siya tatanggalin sa algorithm ko? Alam ko na. Paano? Panoorin mo rin yung Bombay na pinapanood. Huwag ka maingay. Baka mamaya mag-appear siya ulit sa algorithm ko. Nakakaloka. Ganito po ba talaga kapag ka matanda na ayaw mo na may mga bagay ka na ayaw mo nakikita, konting bagay na iingayang ka. Then kasi noon, lagi ako naiinis. Nire-report ko pa yun sa meeting. Di ba? Sa meeting ng Love Radio. Bakit lagi nag-appear sa akin yung Bombay na parang may kasamang bata? Ganon. Ngayon naman, nawala na siya, Jegs. Shh, quiet. Baka naririnig ng phone ko. Tapos ngayon naman si Alvin Aragon. Parang nakailang nakailang try na parang 'di ba may option naman 'yon? Don't yung post na ganito, ililimit, ganyan. Kaso nga lang, kahit sabihin natin hindi binibigay ni Meta sa iyo yung analytics about Alvin Aragon, yung mga friends mo, yun yung hot Yun na topic nga ayun pala. So dadaan talaga. Dadaan kasi for sure meron akong friend na magko-comment, Yes. may Gina magre-react, may mag-share ng kung ano. Tama. Matapos na po sana to. Ay, buti na lang talaga hindi ako buntis, kundi baka mamaya kamukha na. Nakakalurky. Anyway, balik tayo dun sa buntis. Ayan. Yan laman talaga yung maganda about social media and hindi rin maganda. Ang maganda is nagkakaroon ka ng maraming kaalaman. Ang hindi rin maganda is that nag-overthink ka na ngayon, Yes. 'di ba? Yung yun nga isang example lagi ng anak ko sa akin na parang natatawa daw siya na every time na mag-google siya. Kunyari, meron siyang mga nafe-feel na sugat o kaya na sumasakit yung ulo niya, nag-google daw siya bago daw siya minsan magtanong sa amin. Tapos nalulurky daw siya dun sa mga basta umabot na ng cancer yung sakit sa ulo. Ganun naman talaga. Ganun naman talaga. Ang ending lagi kamatayan, mga kabisyo. So, syempre, hanggat basa ka ng basa, mapapa-overthink ka talaga. Yun talaga yung katotohanan dyan. So, hindi ko alam kung paano mo ililimit
yung mga babasahin mo kasi kapag ka nandyan ka, for sure, yung algorithm mo, lahat na mag-appear sa page mo, mga tungkol sa sa pregnancy, Tama. ganyan, Oo. at kung ano-ano. Di, ganito na lang, ang gawin mo, kunyari may mabasa ka, magtatanong ka sa eksperto. Yan, doon sa mga professionals. Yes, doon sa mga Oo. pro. Kaya nga lagi binabanggit ni Nicole yung pinaka-favorite line niya, huwag mahihiyang magtanong. Correct. Huwag talaga mahihiyang magtanong. At hindi mo dapat basahin lahat. O kaya, pwede mo naman basahin lahat kung trip mo at marami kang time, pero hindi dapat lahat ina-apply. Correct. Kasi, diba? kasi yung mga nababasa mo, definitely, ibibigay niya talaga yung buo. Correct To ka. the extreme. Tama. So, To the ikaw sa maximum. kakabasa mo, dadalhin ka doon sa hala. Hanggang sa yun na yung naiwan sa'yo. Correct, naiwan na. Hanggang sa napunta na sa mom brain, tas yung mom brain, I'm sure bigla ka nakabasa ng article tungkol sa mga nakakaiwan. Kasi may mga nangyayari talagang gano'n na ikwento ko na yan before. Ay, hindi pala ako nag-share masyado on nag-share ka air. ba? Oh my God, not sure. Oo, nakalimutan ko yung anak ko sa sasakyan. Oo, yun. Si Prince. Nakalimutan ko siya. Buti na lang, breastfeeding mom ako. Na-realize ko, parang wala nakakabit sa dede ko. Bakit parang kulang? Lahat kami bumaba. Naiwan ko siya. Buti na lang talaga, malapit lang yung parking, ganon. So, okay, so hindi naman ito yung mga bagay na dapat mong naririnig. Pero sorry ka, shinare ko na. 'Di ba? Pero parang feeling ko for sure, doon na umabot yung kakabasa niya. Yung sinasabing mom brain, it may or may not, feeling ko, hindi ako expert, okay? So kaya nga sabi natin, laging magkukonsulta sa eksperto, no? It may or may not happen. Yung sinasabi kasi nga mom brain is that medyo foggy na, yung medyo nakakalimot. Oo, kasi una, syempre yung anesthesia, epidural. Yung tulog mo, wala ka sa hulog minsan. 'Di ba? Alam mo, totoo yan, Jegs, yung wala sa hulog ka, yung tulog. Yung nung nalaman kong buntis ako dun sa pangalawa ko, masaya ako na stress kasi parang magpupuyat na naman ako. Babalik na naman ba tayo dyan? Sa pagpupuyat. Working mom ka pa naman, working diba? mom pa naman ako. Kapag ka ganun pa naman na nagpapadede ako na nanay, yung asawa ko tulog na tulog eh. Kasi ang point naman ng asawa ko, may maitutulong ba ako? Sa dede mo naman ang gagaling ang lahat. Kaya maraming asawa yung nasisipa na pasimple. Oo. Ako, sinisipa ko talaga ng pasimple para lang maramdaman niya, ma-realize niya na kaming dalawa ng mag-ina niya ay gising. Madaling araw, gising. Baka gusto mo, sumuport, di ba? May mga ganon. Tama ka, Jex, dun sa puyat. Di ba? Ang puyat, kahit hindi ka naman nanay eh. Kapag ka lagi kang puyat, talaga namang dumadaanting talaga sa puntong parang yung brain nagfa-fog. It happens, di ba? Pero wag ka rin din matakot kasi based dun sa experience ni Nicole, ito naman ang kagandahan din na gift sa atin ni God na connected yung bata sa nanay. Atin, kaya nung hindi pa, naramdaman mo agad na may kulang. Yes. So yes, yung mom brain nandyan, pero definitely yung instinct ng nanay. Correct, na parang may kulang, parang may mali. Oo. Yun naman, magkakaroon ka ng magic power na kahit sabihin ng anak mong masaya siya, pero kita mo sa mata niya na hindi siya masaya, kukuha mo yung kapangyarihan na yan. Ayan. Na yung anak mo kahit nasa baba at nasa third floor ka, kapag ka bumahing, maririnig mo, magkakaroon ka ng bionic ear, di ba? Yan. Magkakaroon ka ng bionic ear na hala, si ano yung bumahing, may sipon na naman. Oo, maha-heightened yung senses mo sa anak mo. Kaya huwag ka matakot. Tama, at saka magkakaroon ka na ng dagdag kaalaman tungkol sa mga gamot. Ewan ko lang parang basic na sa amin na kapag ka may bumahing sa amin o kay may inubo, meron na kaming alam na mga gamot na yun ay mag-work para sa kanya. Medyo magkakaroon ka ng mga ganyang klaseng mga kaalaman. Madaming dagdag. Oo, may mga mawawala sa'yo, mawawala ang freedom mo for a while, 'di ba? Pero sabi nga nung isa kong kaibigan, you will get your freedom back eventually. Yan. Kapag ka lumaki na sila. Minsan kasi yung mga magulang na may mga maliliit na anak, parang feeling nila ngayon, parang nakakulong sila masyado sa kanilang mga anak. Pero totoo one day you will get your freedom back. At magsisisi ka at malulungkot ka kasi sana mas matagal na kinukulit nila ako. Ayan, at gaya nga lagi naming sinasabi dito na na mas mahaba nating nakakasama na adult yung mga anak natin. Correct, kesa sa bata.
Bata sila. Correct, 'di ba? So madami kang ganun ng mga benefits na Oo. makikita. Ang basahin mo yung mga positive things Yan. about having a child. Magkakaroon ka ng superpower, Correct, promise. totoo. Yun, so wag na yung mga mom brain. Pero to tell you frankly, may mga ganun din talaga. Siguro kasi bukod sa mga sinuksok sa at tinurok sa and all, no, na pwedeng may epekto sa brain. Di nga ako expert, 'di ba? Pero yung biglang dumami yung iniisip mo, dati kasi bilang isang babae, ang iniisip mo lang sarili mo. Tama. Pag nagkaroon ka na kasi ng anak at mga anak, Oo. biglang may mga individual pa na nakaatang sa So yung worries mo, hala, baka Oo. paglaki nito mabuli. Correct. Titingnan mo yung ilong, Tama. titingnan mo yung True. yung paa niya, hihilahin mo. Yan, 'di ba? Para humaba, 'di ba? Baka pandakto, Correct. ayoko na mabuli. Madaming ganun. Kaya mom brain. Pero alam mo, kung iisipin mo at titingnan yung mom brain, in a way, kung titingnan mo siya sa isang positibong pananaw, pwede mo siyang goods din siya. Ibig sabihin, may mga bagay na hindi mo na dapat isipin, na nakakalimutan mo na. Ako, ako kasi sobrang foggy ng brain ko, lalong-lalo na pagdating sa mga tao na nakakasalamuha. May mga times talaga na kung makapagkwento siya sa akin na mga pinagdaanan namin, hindi ko talaga tandaan. Wala talaga. Zero. Diba? Zero sa mga ganyang klase mga eksena. Pero parang feeling ko, it's also a gift. Kasi yung brain natin, napaka-complex po niyan eh. Yes, May feeling ako na kapag hindi ko naman kailangan yung impormasyon, bakit nandito sila lahat sa harap? Diba? Nilalagay lang siya sa likod para Actually, hindi may exercise niya na parang pwede mong tanggalin yung mga memories mo na hindi na kailangan. Ay, kung ano mang exercise yan, pumunta po kayo sa eksperto kasi baka mamaya may maituro kami ni Diego, baka humaba po yung isa niyong braso. Oo, naalala ko kasi sa nung yung may nangyari sa isa sa mga kasamahan natin dito, nung nagburakay kasama yung team, 'di ba? Yung may nalunod tayong kasamahan. So diniretso kaagad kami sa Yung may UST trauma. ba yun, parang ganoon. So tinuro sa amin na kasi traumatic yun eh. So may mga exercises May na brain exercises. So, ibig sabihin, kunento ni Diego may pinuntahan po sila na facility. Hindi po sa Quiapo. Hindi. Sa Quiapo, pampaano naman yung pampadugo, di ba? Nakakalarkay. O, di ba? So, ang importante, magtanong sa eksperto. Tapos, wag lahat ina-absorb. Tama. Relax ka lang. Enjoy your pregnancy. Correct. Kalmahan mo lang, mami. Ako po ang kumikinang na ulo, Diego Bandido. At ako kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Sabi nung isa nabasa ko, yung suot po ni Mama Nicole papunta na po sa Santo Niño. Bakit makinang ba? Hindi. Nakakatawa nga yung mga OJT kanina, sabi parang, Gabi, it's giving, kumikinang. Sabi ko, talaga ba? Parang kung isipin mo na ginto, sarap tunawin. Paggawa po ng hikaw. Sarap pong tunawin, pakitimbang po. Diba? Di naman siya, it's an ordinary Friday. Ganon. Tambalanista since 2010, si Renzo ba yan? Oo, parang hindi tumanda si Ma'am Nicole. Love you, Ma'am. More power. More power. Ayan. Sina-shoutout talaga yung mga... Babs, happy birthday! Happy birthday! Pero gusto kong makipaghiwalay sa jowa ko ngayon. Oy, bakit? Grabe. Siguro walang paramdam? Ay, baka o kaya siguro. toxic? Oo. Baka nagtatampo ka lang. Baka. Alam mo naman yung mga birthday blues na tinatawag. Yung parang pag magbe-birthday ka o kaya pag birthday mo, parang basta may iba. Ganon. Hello kay Annalisa Bartolome. Kinang na kinang, lumiliwanag. Yarn. Shoutout kay Mama Lons. Hello. Thank you so much. Watching from San Ildefonso, Bulacan, si Anne Mary Joy. Abain. Ayan. Ayun, nasasanlabang damit ni Nicole. Try mo. Tapos kapag nasanla mo, sharean mo ko. Ngayon kung hindi, di Mahal hindi. na yung gramo ng gold ngayon. O, di ba? Sabi ni, Debbie Tirar Mas Photos. Gabi naman pangalan niya. Nicole, galit ka sa basic shirt lang, no? Oo, hindi kasi ako, hindi ako basic. Ayun, no. Sabi naman ni Wishy, Hafu Friday po, Sangre, Nicole. Sangre. Hello po sa inyo. Magkano po sa sanlaan niya? Pag nasanlaan nyo nga, go. Ayun. Buti po hindi nahablot ng damit ninyo. Always watching. and Yun talaga listening. yung purpose niya. Oo, magpahablot, 'di ba? Sana may humablot. Sarap.
Shoutout po watching from Abu Dhabi, si Gracia. Yan. Oo. Hindi, mag-ano to sila, role play sila ng asawa niya. Dad, ikaw snatcher ha. Hablutin mo ha. Hablutin mo ako. Nagpapasnatch ako. Chares. Watching from Tarlac, sana matalo nyo na po. Ano? Matalo nyo na po, Mitena? Ano yun? Galing kay Sementong Dilaw. Sana ma-shout out. Okay. Ayan. Bilang po ba yung beads niyan? Wala po ako masyadong time para bilangin. Pag nagka-time, share ko sa'yo. Watching from South Africa, si Super Cyclone. Siguro naiisip nila, no? So sobrang saltik ni Nicole Ala. Kaya niyang bilangin yung beads ng t-shirt niya. Busy lang tayo pero one day I will. Hindi, customize siya. Sabi niya, gusto ko ng ganitong beads. May bilang. 10,602. Ayan, Pag oo. lumagpas, hindi ko bibilhin. Ganun. One day, makakapag-send din ako ng kwento sa inyo, Nicole at Diego. Galing kay... Minabubisit. Sino? Nagdi-delete. Nagde-delete ba yung moderator natin dyan? Comment removed by a moderator. Sabi niya, hindi mo ko kaya. Madami kami. Madami kami. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Nakakaloka. Ayun, ganon. Iniyayamot niyo si Papa P eh. Yan. Ayan. Easy ka lang po. Galit ka po kanina, sabi ni Ann. Totoo ba? Malakas na talaga boses ko. Sabi ni Kryptonian, Ma'am Nicole, hiyang-hiya po yung golden quintas ko sa suit mo. Meron pa mamaya yung mahiwagang burno. Yes, mamaya. Second part natin. Yup. Diane Claveria, shoutout po sa husband ko na nasa work na, watching from Angeles City, Pampanga. Yan. Ayun. Merong app, speaking of merong app na nilagay yung anak ko sa husband ko na nakikita niya yung kung nasan yung asawa ko. Kung nasan kami. Tapos sobrang accurate niya. Parang GPS tracker, Oo, something. ang galing nga. Ako lang yung, sabi ko, ba't di ako kasali dito? Ba't kayo lang nagtatrack? Hindi, ikaw lang yung tinatrack nila. Ay, andyan siya. Doon tayo. Andyan siya, dun tayo, alis tayo. Oo nga, ang galing kasi. Nakakaaliw. Kasi kitang-kita mo talaga na umaandar siya. Tapos kung saan siya pumunta. Ayan. Kasi yung mga phone Sobrang accurate ang na mga niya. phone naman kasi natin, may mga GPS naman to eh. So, yun yung ginagamit niya. Nililink niya lang. Baka nga. Ayun. So, ini-install lang yung app. Oo. Life 360 daw ba yan? Anong app yan? Hindi ko alam, di ako sinali ng family ko eh. Share ko na Siya lang. yung tinatrack Oo. Share ko na lang po sa inyo kapag kakasama na ako. Tsaka, wait lang nilalayo ko yung phone, di ko makita. Ang galing kasi umaandar siya. Oy, So, alam ko naman matagal na to eh. Mukhang maraming interesado. Gusto nilang itrack yung mga asawa Kaya nila. nga, hindi, naalala ko lang kasi biglang nung may binati na taga Pampanga yung asawa, parang baka malayo. There's a way to track. O yan, Life 360 nga daw. Oh, sabi. O yan. Ayan. O yun. Para matrack. It's accurate eh. Kasi may mga iba na parang nandun ka lang sa city, makikita. Ito, alam niya na anong street. Like, Oo. kunyari, kanina parang nag-drive-through kami somewhere. Pero dapat naka-on ang location mo. Oo. Try mo i-off, hindi ka nila matatrack. Kaya siguro naka-off yung location ko. Kaya hindi ako sinali. Nakakaloka. Ayan. Di ka makapaglakwat siya, me. Alam mo, yun nga yung na-realize ko eh. Kasi minsan bigla ako nagmumowa, tapos hindi nila ako Oo, malalaman nila kapag bigla akong Eh, bakit nandyan ka? Oo, ba't ka nasa MOA? Ganon. Hello kay Raf Bardon. How are you, Raf? Yan. Kailan ang make-upan natin? Kay Wena Ocampo, Yutok. Ayan, Good Friday din sa'yo. Hello. Yan. Ano po yung ni-remove? Naku, alam nyo naman yun kapag ka lagi kayo nasa live. Oo. Yan. Ano sabi nito? Grabe ka, Nicole. Ano? Bakit? Mahalata kapag may pagsogo. Ayun ba? Hindi, umahon na naman dyan. Umahon na naman. Nandiyan na naman. Hala, may swimmer.
Yan. Oh, ayun na, nagalit. Sorry, 16 daw yung accounts niyan. Oh. Ayan. Watching from Surigao. Oh. Ayan. Sabi ni RJ, Ma'am Nicole, susme, dalaga pa ako, pinapakinggan na kita. Ngayon, dalaga na ang anak ko. Ikaw pa din. Oo, di ba? Oo, ako pa din. Nandito pa rin tayo. Life and like. Ayan, Surigao. Yan, thank you. Hindi pa ako Oh, madam. Danacos Grocery. Patingnan ko nga, ay, hindi pala ako sama sa app nyo. Paano ko malalaman? Masama ang loob niya. Di ako kasama sa app. Di siya kasali sa, sa tracker. Nasa tracker. Ako wala ako sa tracker. Pambira. Nakakaloka. Ayan. Sabi ni Arabi, ako may ganyan sa asawa ko at siya din. Kaya hindi ako makalandi. Yan. Ba't ka naman lalandi? Oo naman. Kaloka ka. Sabi ni Beverly Torres, ama ka na Alexander. Ayun. Anne-Marie Joy. Ano ba to? DJ Nicole Yala sa Easy Rock po ako dati. Lumipat na po ako dito sa inyong mga DJs ng Love Radio. Puyong dalawang DJ po. Ano yun? Nang Easy. Oh. Pero sila po ay Shy and DJ Jasmine. Binubuli po ako sa ko. Hindi yun. Ganon din sila maglambing. Kasi mga sira, akala mo easy rock, mga siraulo din. Oo, siraulo lang din. Alam mo, malumanay na version namin lang yun. Pero mga siraulo din yun. And especially si Shy. Kasi si Shy, partner ko dati dito sa Love. Makulit yun eh. Oo, sobra. Nag-i-English lang sila. Pero diretso lang yung English nila. Correct. Pero yung sapak pareho lang din. Parehas lang. English version yun lang kanila. Baka akala mo lang binubuli ka, pero hindi mo lang sila naintindihan. Ako pala yung bully. Bumalik ka na doon. Mas mahirap ako. Masyado akong real talk. Balik ka na. Nakakaloka. Ay, umahon na naman siya. Ay nako, ama ka na. Ay nako. Hi Australia here. Galing Sam. kay Sam. Si Peanuts Jam, sabi niya, nakabili po kami ng pinakamurang earring sa Mayat de la Rosa. Investment namin mag-asawa. Good. That's correct. Go. Sana soon makauwi na ng Pinas para makapagdala ng alay dyan sa inyo. Ha? Ay! Alay! Hindi naman namin kayo. Wala namang saan nyo pa nakuha yung idea na dapat may dalang alay? Correct. Na hinahamak pag walang dalang alay? Tama. Na walang exposure. Na size 8 si Papa P, ikaw. Oo. 9. Grabe Ako naman 7.5. Pwede ring 8, pwedeng 7. Depende sa style. Pero wala. Hello! Oo, baka Wala sabihin na, baka nyo, sabihin materialistic kami. Tsaka na nagpapabili. Walang ganun. Walang ganun. Walang ganun. Adrian Ayan. from Taiwan, salamat. Thank you. Shout out from Iloilo, si Fatima Apiado. Thank you. Ayan. Part kayo lagi ng everyday ko, sabi ni Jack Salamat. Camino. Nietzsche. Salamat, Jack. Salamat. O siya. Alright. Exit na kami. Okay. Ano po yung exercise para makalimot sa trauma, DJ Diego? Sa expert po kayo Sa magtanong. expert. Baka kung ano kasi baka mamaya kung anong ituro ni Diego, humaba isa yung braso. Sa halip na makalimot, may ibang, baka humaba yung braso nyo. Kasi it's more on breathing exercise siya. Ayan. May mga, basta sa eksperto, basta may mga butterfly hug na sinasabi. Mga ganon. Basta, in other words, yung mga ganyan, meron pong guidance na kailangan. Kasi baka mamaya, self-taught, di ba mga ganon. Tapos, di ba iba pa rin pag professional. Correct. Nag-breathing ka, tapos sa sobrang lalim, humiwalay na yung kaluluwa mo dun sa... Hindi, may mga ganun na. Nag-butterfly hug ka nga, iba naman iniisip mo. Correct. So, wala din. Di ba? O, tama nga, Life 360, sabi ng asawa ko. Ayun. Yan. Okay, sige. Hello kay Manuelita Monisit. Ayan, na nakatutok sa atin. Yan. Kung kasing ganda mo ang mangbubuli sa akin, okay lang po sa akin. Idol po kita. Sabi ni Mon. Sure ka ha? Since Sure grade ka. 2, I'm your listener. Now, Ayun, ano I'm na siya? First year college. Oh my gosh. Kahapon, pumunta ako sa Urban Smiles, sa Parkal. Ganda ng kanilang clinic dyan. Yung aking dentista, si Dr. Sydney, ang una niya, first time ko siya na-meet, ang una niyang sinabi sa akin nung nakita niya ako, sabi niya, oh my gosh, Miss Nicole, this is surreal. High school pa lang ako nakikinig na ako sa'yo. Sabi ko, isa na namang dentista ang napalaki ni Nicole Yala. Thank you. Hi, Doc Sydney. Salamat. Hi, Doc RFD of Urban Smiles. Thank you. Ayan. Sabi ng asawa ko, nasa Landers ako, happy.
Alam ko naman, nandiyan ka, nakita ko. Pinost mo yung mga mga binili niyang sabi, excited. Alam mo, matanda ka na, ito yung mga excitement niyan eh. Sabi niya, wow, it's a Friday today. Sabi ko, o nga, weekend na. Sabi niya, hindi, 50% na lang yung saging nasa Basalanders. Nakakalok! Ang tanda, alam mo yung ganon, 50%. Uy, Friday na, 50% yung saging na sa Basalanders. Hindi ko alam kung dito lang sa branch na dito, ha? Baka mamaya bigla kayo puntahan dun, tapos sabihin ninyo, Oo, sabi ni Nicole, hala, 50% na yung saging na saba. Ngayon, kung hindi nyo naabutan, baka inubos na ng asawa ko. Yan na yung mga yan na yung mga pampahappy na mga, di ba? Totoo. Kinakabisado na yung uy, may sa bake shop na to, buy one take one. Correct. Meron din kami pinupuntahan na na 50% na siya pag 6 p.m. onwards. Yan yung mga happiness ng mga tito-tita. Happiness ng isa kong kaibigan na tita, hindi ko makakalimutan. Sabi niya, hala, yan yung talagang gustong-gusto kong map. Saan mo binili yan? Yan yung mga usapan namin. Ayan. O siya, gora na kami, ha? Mamaya ulit, kwento na may Wagang Bornay. See you later. Bye. Grabe to, Alexander. Metro's #1 Love Radio. Basic! Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril.
Oh, talo ko kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Miss Nicole Ala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumakot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Upa! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa madaling bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami at lang ulo sa ang nagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya.
Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito yan. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinang na. Ito, akin lamang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sakit. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba niyang... Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo...
tambalang kumikinang. Nicole Yala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang, Nicole Yala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Lerma. Matagal-tagal na po akong graduate at ngayon lang po nagkatrabaho. Kasisimula ko lang po sa kumpanyang tumanggap sa akin. Sumulat po ako para humingi sa inyo ng payo. Natanggap ko ang unang sweldo ko noong Feb 15. Grabe po ang saya ko. Para akong nanalo sa raffle kahit alam kong pinagpaguran ko naman talaga yun. Ilang beses kong tiningnan at binilang yung sweldo ko. Pag uwi ko, sabi ni nanay, ibigay ko daw sa kanya ang unang sweldo ko para swertihin ako sa karir ko. Pamahiin daw. Bilang gusto ko naman ng magandang future, binigay ko naman po lahat. Buong buo, walang bawas, kahit pamasahe kinabukasan, nang hiram pa ako kay tatay. Akala ko one time lang yun. Parang career blessing, ganon. Pampaswerte ba? Kaso, ngayong papalapit na naman ang sweldo, may announcement na naman ang nanay ko. Sabi niya, para tuloy-tuloy daw ang swerte ko, kailangan kalahati ng sweldo ko lagi kong ibibigay sa kanya. Palagi, tambalang kumikinang. May kasama pang warning. Na kapag kulang daw sa kalahati ang ibinigay ko, lagi daw akong kakapusin at mauubusan ng pera. Nag-compute tuloy ako. Pag binigay ko ang kalahati ng sweldo ko, halos pamasahe na lang ang matitira sa akin. Actually, gusto ko rin naman talagang magbigay. Hindi naman po ako madamot. Pero ang bigat naman ng kalahati, natatakot naman akong sumuway. Baka bigla nga akong malasin o kaya kapusin. Ano po bang gagawin ko? Susundin ko ba ang nanay ko? O pakikiusapan siya na baka pwedeng hindi naman kalahati? Ayoko po talagang malasin, pero ayoko namang maghikahos habang sinusubukang maging maswerte. Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Lerma. Lerma, grabe naman yung nanay mo. Nakakahiya naman sa Grab driver na si Jeffrey Anzares. Ay nako, at pinapabati din niya syempre ang Team M Kamanava. Oo, Kuya Jeffrey Anzares, anong masasabi mo dito sa eksena nung nanay niya? Ano pangalan niya? Ni Lerma. Kalimutan ko agad. Wala pa limon. Nakalimutan. Kalimutan ko agad yung pangalan niya. 'Di ba? Ano masasabi mo dito sa nanay ni Lerma? Mm-hmm. Alam mo, dun sa nanay ni Lerma, hindi ko alam kung saan mo pinagkukuha yung mga prinsipyo mo. Yung una siguro, yung first fruits, ayan, pwede pa yan eh. Pwede din. Yan yung tinatawag na first fruits eh. Actually, Oo. nababanggit siya sa Bible. Yung Na may unang, ganun ba? first fruits muna ialay mo para i-bless ka. May mga Pero ganon. yung sumunod, At saka hindi eh. Yung sinabi ni nanay na ng nanay ni Lerma na yung kalahati, na kapag ka nagkulang, yan, mamalasin ka talaga. Alam mo, may nagsabi sa akin dati na kapag ka lagi mong iniisip yung word na malas, it's like ikaw na din mismo ang nagbibigay ng curse sa sarili mo. yes, totoo. Binibigyan mo siya ng parang binibigyan mo yung sarili mo na
mamalasin talaga ako or Oho. malas. Kasi yung words po natin, yung mga salita po natin, can make or break, it can destroy or it can heal. Napaka-powerful po Oho. ng mga salita. Kaya nga 'di ba, sinasabi nila, i-manifest mo lagi. Lagi mo sasabihin, may pera ako. Bawal mo daw sabihin na wala akong pera, 'di ba? At kapag paulit-ulit mong iniisip yung word na kamalasan, hindi man may kinalaman sa pagbibigay ng sweldo na kalahati sa nanay mo, just because ang ina-attract mo ay yung kamalasan, maaaring malasing ka talaga. Pero wala naman talagang malas sa ganyan. Ang malas kasi, nangyayari siya based sa kung anong desisyon na gagawin mo. Yun na nga, 'di ba? So hindi ito yung sasabihin mong malas kasi hindi ka nagbibigay ng kalahati, 'di ba? Yan yung mga bagay na Actually, diyan ka mamalasin kung kaya nga, ibibigay mo. correct. Isipin mo, pamasahe na lang natitira sa'yo. Mamalasin ka talaga dyan. Paano hindi ka na makakakain? Hindi ka na makakapagbayad ng kung ano-ano. Correct. Diba? Naninilim na yung yung paningin mo kasi hindi ka makakain na maayos. Tapos naniningil na rin yung mga credit card kasi wala kang pambayad. Oo. Diba? Malas mo. Ayan. Saan tambay? Ganon. Isang saklaan tambay mo nanay mo. Yan. Diba? Sabi mo sa nanay mo kung ano man ang tinitira niya, tigilan na niya yan. Diba? Ito yung ayaw nating mangyari bilang mga magulang, na yung mga anak natin parang nahihirapan dahil sa atin. Kaya nga yun talaga. Huwag sanang ganun. Actually, nakakagulat nga yung ganito Kaya nga gusto kong malaman kung kulang ba sa gamot yung nanay ni Lerma o nasobrahan sa bawal na gamot yung nanay nila. As a judger. Sino ba pinagsasamahan ng nanay mo, Lerma? Alam mo, baka yun yung mga si Marisol. Oo, yun yung mga nagsusulsul na mali. Oo. Baka yung mga pinagsasamahan ng nanay mo, baka may kulto siyang hindi natin maintindihan. Alam mo yun, sabi nga nila noon, malas daw kapag tumanggi ka na maging ninang sa binyag. Laging ganun Sinasabi, noon pa, bata pa ako. Isipin mo kung ilang taon na yung bata pa ako. Naririnig ko na yan. Pero na-realize ko, hindi mo pwedeng diktahan ng isang tao kung ayaw niya o gusto niyang maging godparent. Kasi ang pagiging ninong at ninang sa binyag o sa kasal ay isang responsibility. Correct. Hindi po ito yung kung sino lang yung sikat, siya yung barangay tanod na laging nalalapitan. Tama. Diba, hindi ganun Yung mga tipong kapag napariwara yung anak mo may pwedeng sabihan na ninang. Yan. Ganon, she trusts you enough, he trusts you enough bilang isang ninong o ninang. Yung Ganon. humihingi ng payo. Ganon. Sa mga gagawing desisyon. Halimbawa, lalaki, ninong may gusto akong babae, paano chicks. ba? Ano bang mga galawang Correct. ninja moves mo? Tama, di ba? O di naman kaya, sa sobrang close niya sa kanyang ninang, hindi ako pinapayagan ng mama ko gumimik. Ano bang mga atake? Yung mga padrino. Totoo, yan. Yung mga ganun ba? Oo. Kasi ganun ka-close. Yun dapat yun. Kasi hindi mo pwedeng i-enforce Mamalasing ka, sige ka, hindi mo Ayan. tatanggapin tong inaanak mo. Mamalasing ka, walang ganon. Diba? Ayan. Ayaw natin ng ganyan. Dapat yung pressure, una sa lahat, hindi manggagaling sa loob ng bahay. Kasi kapag ang pressure ay nanggagaling sa loob ng bahay within the family, kawawa naman yung individual. Tama. Paano siya sa mundo? Paano siya lalabas sa mundo kung sa loob pa lang mismo ng bahay, stress na siya, pressured na siya, feeling malas pa. At saka magmamanifest yan sa sa buhay ng anak yung mga kinokontrol ng mga magulang. Actually, marami tayong mga naririnig na mga chismis sa showbiz na kinokontrol ng magulang nila yung earnings nila. At kahit hindi man nagsasalita yung mga particular na yon, nagmamanifest Grabe, may showbiz chika ka pa. May showbiz chika. Splok mo naman. Sino ba yung mga showbiz chika mong ganyan? Kaya nagpakasal bigla Ganon. Confirm nga daw yung ganyan klaseng balita. Diba? Well, para kay Lerma, I think hindi naman masama na pangalagaan mo din yung sarili mo. Hindi masama kung magbibigay ka lang ng portion. Kung i-compute mo, mag-compute ka na lang na maigi, di ba? Para maayos yung maibibigay mo kahit papaano. Hindi masama na isipin mo yung sarili mo kasi mahirap naman kung pamasahin na lang yung natitira sa'yo. Ayaw natin mangyari yun. Oo. So sabi nga ng mga yung mga ekonomista, 'di ba, gumastos ka naaayon doon sa
sa kinikita mo. Correct. Di ba? So, ganun din. Ganun din sa nanay mo. Oo. Ang ibigay mo is ayon sa kinikita mo. Oo, Ang at ibigay ayon mo. sa pangangailangan niya lang na tama. Ganun yun. Oo. Ang mas concern ko dito is ano yung kulang na gamot ni nanay? Kasi baka may something eh. Hindi natin masasabi. Sinong Nicole Ayala kausap Hindi. namin? Yung Nicole Ayala na kausap mo? Oh. Yung Nicole Ayala pagod na kay Alvin Aragon. Kaya naiisip ko baka may nasobrahan sa gamot o nakulangan sa gamot kaya ganyan na mag-isip. Yan yung Nicole Ayala kausap mong iratang-irata na talaga sa algorithm ko. Balik natin yung Bombay. Lurkay. Alam mo, hindi rin masama, Lerma. Nakausapin mo yung mama mo. Oo naman. Sabi mo sa kanya, Ma, kung sinasabi mong mala, sige nga, magbigay ka ng data. Yan. Magbigay ka ng data. Alam mo, yan yung isang bagay na natutunan ko along the way as I grow older. Hindi ka pwedeng magbabase lang sa sabi-sabi. Dapat back up by data. Ang ibig sabihin, may ebidensya, Yan. may nasusulat, Pwedeng merong pattern. correct. Yan. 'Di ba? Sabihin mo sino-sino 'yan? Anong mga sinong kakilala mong ganyan na Ayan. talagang minalas yung buhay. And in Ganon. fairness din naman sa nanay mo, Lerma, ha? Baka nga si Marisol eh. Baka hindi Mars. naman siya. Oo, dapat sabihin mo para swertihin yung anak mo. Ganitong gawin mo, dapat kalahati sa'yo. Baka ganon. Ay, ganun ba? Ay, ganun ba? Kasi baka yung nanay mo, people pleaser. Oo. Judger, ang dami na natin Tapos sabihin, Mars, binigay na sa'yo. Oo, ayan, tara na magmadyong Mars, na. paldo ka naman tayo. Ano? Madyong. Madyong tayo? O kaya kaya pakwek-kwek ka naman. Correct. Di ba? Yung Zumba dun sa kabilang barangay may bayad. Baka ikaw na naman carry mo na mag-sponsor. kami. Baka may ganon. Diba? So, dapat kausapin mo yung nanay mo. Sabi mo sa kanya na, Ma, ito lang po yung kinikita ko. Kapag ka binigay ko po ang kalahati, ito na lang po ang matitira. Deficit ka na. Maaatim mo ba? Napamasahe na lang ang matitira sa akin. May mga expenses ako, may pamasahe Correct. ako, yung pangangailangan ko sa Tama. sarili ko. Paano kapag ka nakabangga ako ng isang bilao ng kamatis sa daan at kung saan rumolyo yung kamatis at hindi ko na sila makuha lahat. Anong ipapambayad ko, Ma? Kasi kinuha mo na yung kalahati. Diba? So ipaliwanag mo rin na maigi. Paliwanag mo na maigi. Pangalawa, sabi mo sa kanya, sino na ba yung mga sinasabi mong minalas? Kasi ayon kina Nicole Ayala at Diego Bandido, kailangan ng data. Hindi pwedeng sinabi mo lang. Kailangan may data tayo. Ganon. Sa mundo ng AI, na kaya nang gawin ng lahat. Di ba? Tama. So tandaan po natin na yung malas na word na yan, kagagawan po natin yan eh. Hindi siya Meron something nangyari na lang sa'yo. Dahil yan sa mga desisyon mo sa buhay. May mga ambag po tayo dyan kung bakit nangyayari yung ganyan. Anong masasabi mo, Kuya Noyki Carranza? Kakapanalo lang nito ng Love Knows No Boundaries ganun promo ba? kagabi. Yan, nakatutok daw sila ngayon at pinapa-shoutout niya ang Tatay's Choice sa Bulacan. Na ang owner ay si Don Robert ng Tondo, Manila. Don Robert, baka naman. Balita ko dyan na tumatambay si Noyki Carranza. Ayan. Baka naman. Oo. Papa-shoutout siya sa programa natin eh. Ayun. Hello sa inyo. Ay, so kausapin mo na maigi, Lerma, i-explain mo how you feel. Wag lang, minsan hindi naman kailangan tanggap lang ng tanggap eh. Oo lang ng oo. Welcome yan ni Diego. Correct. Kaya minsan napapagalitan kami kasi hindi namin hinahayaan na oo lang ng oo. Kailangan may rason. Diba? May rason ng lahat. Ganyan. Explain mo sa kanya. So, Lerma, kausapin mo yung nanay mo. Explain mo again. Importante yan, yung mga expenses mo, pangangailangan mo. Kasi alam ko, for sure, yung kalahati na yan, deficit ka pa dyan. Correct. Kulang na kulang. Kulangin ka dyan eh. Siguro maganda may role playing, may acting. Mga tipong uuwi ka ng sira yung takong. Tapos pasabihin ng nanay mo, bakit ganyan nung hinayaan mo naman na nasira yung takong. Wala po akong pambili, Nay. Nasa inyo, remember? Kasi sabi mo, mamalasin. Kapag hindi binigay yung kalahati. Diba? Tapos uwi ka naman, hinang-hina ka, lagyan mo ng powder yung bibig mo na para namumutla. putlang-putla. Sabihin na, bakit ka maputla? Bakit, anak? Hindi po ako kumain. Kasi di ba masabi niyo po, yung kalahati po ng sweldo ko sa inyo po mapupunta?
Ganun, pwede. O Oo. kung ano man sa mga tip namin ang sundin mo, bahala ka. Basta ang importante, communicate it to your mother. Tama. Ako po ang kumikinang ng ulo, Diego At Bandido. ako kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang tok-tok driver from Quiapo na si John Michael ay nakatutok sa atin galing kay Jocelyn. Thank you. Salamat. Salamat. Mm. Hello. Yan na naman. Wala na naman kaming mababasang message kasi napaka-flooder. Oo. Ito, Alexander, wawarningan na kita. Oo, sinasabi ko sa'yo, maya-maya, i-delete ka na dyan. Oo. Oo. Okay lang na mag-message, pero pag nag-flood, kasi yung iba, hindi namin nababasa. Correct, hindi talaga namin nababasa, to be honest. So, bigyan mo naman ng ng oportunidad yung ibang mga tao na makapag-message at mabasa yung kanilang comment. Hello kay Tetay FML. Ganda naman ang outfit ni Ma'am Nicole, kumikinang ina. Salamat po. Ayan. Si Hana, watching from Japan. Arigato gozaimasu. Kay Cookie naman from Davao City, hello. And si Krish na tinatanong, yung station niyo po ba malapit sa Star City? Opo. Yes, pwede at welcome kayo bumisita dito. Oo. Oh, si Joa Dicren, hello po. Nag-swim po ako sa Butuan. Isa ka pa. Sumasali ka rin, ha? Ayan. Sabi ni Jocelyn, kami po yung nanalo. Nung nakaraan, kayo po ang nag-announce. Yay! Salamat. Pabati po sa Castillo family from Mandaluyong galing kay Jen. Ayan. Ito kay Ruth, hello po from Edmonton, Alberta, Canada. Kaka-out ko lang from work. Ayan. Congrats at natapos na ang work mo today. Salamat at kami agad ang inyong napanood. Tinutukan. Oo. Ayan. Hello kay Gab and kay Masek. A blessed day po watching from Tondo, Manila. Bagong viewers si Jen 229. Oh, sabi ni Joe Dick, lapit na ko dyan, galing Butuan, pakuha na lang ang need mo. Ay, oo nga, nagpabili kasi ako ng quickly galing ng Butuan. Ayan. Kumikinang naulo ka din daw, Oo. sabi ni Kay Tatay FML, hello. Ayan. Hello po sa inyo. Shoutout sa mga kumikinang ulo din dyan. Salamat. Shoutout kay Flor de Luna. Sumando from yun. Yan. Happy birthday. Happy Friday from Tagaytay, Tambalan, sabi ni Janet. Ano ba, malamig pa ba dyan ngayon? Oo. O pa-summer na ang feels? Yan. Ellen Joy, hello din. Magandang hapon din. Thank you. Hello from Edmonton, Canada. Patulog na ako, maaga pa work bukas. Galing kay Rainiel. Jace Carmahe, yan. Nababasa namin. Yes, nababasa namin. Salamat. Oo. Shoutout from California, si R. Fasaro. Watching from South Korea, si Joyce. Thank you. Sabi naman ni Dicky Mans, galing umarte ni Nicole, F na F talaga. Wow. Oo. Ganun talaga. Yun ang aking the theater character. Madami akong characters. Salamat ng marami. O siya. Thank you everyone. Ayan. From Dubai, UAE, si Marilyn, thank you so Ayan. much. Kitay FML uli. Hello sa'yo. Ayan. Hello, hey dude. Pa-shoutout. 2010 pa po ako. Solid Love Radio listener. Thank you so much. Shoutout dito sa mga taga-Imos. Hello, Jace. Imos Hello. din ako. Taga-Imos din ako eh. Thank you. Sa inyo lahat. From New Zealand, Marjon. Ayan, Taroy. Si Turin ay nakikinig. J. Turin, nabata mo na ba to? Ayan. Happy weekend, Tambalan. Galing kay Decky Mans. Thank you. Ano? Sabi ni Bella, lady, hirap ng 46 na. Masakit na bewang ko. Huwag ka kasi bigla-biglang yuyuko. Huwag kang bibiglang. Wala pa Oo. bigla-biglang mga movement. Kailangan may stretching muna. Kailangan meron munang warm up. Lord. Ayan. Watching from Ontario, Canada, si Angeline Madlang Bayan. It's Salamat. me, Chels naman from Taiwan. Thank you so much. Salamat po. Kahit po gabi dito, nanonood po ako sa FB Live ninyo. Switch sa Love Radio app. Galing kay Eileen Joy. Thank Salamat. you. Kay Miss Len, pa-shoutout po watching while working. Uy, salamat. Thank you. Si Renmark is saying hello from Sikihor. Tinatanong niyo Bluer than Blue kung saan ang sayaw ninyo. Kailangan ba may sayaw para magsuot ng parang pasanto ninyo? Tama. Wala. Hindi nyo pa nakita yung headdress niya. Oo, mamaya. Ay, nako.
Ay, Watching from South Korea, pa-shoutout kay Joseph Yadaw. Ayan, yan. hello. Hello po. Nasaan na po si Chris Chuper? Naglalaba. Ayan, busy siya. Busy, naglalaba. Pisay na lang kulang. Oo. Aga-aga ng ati-atihan daw. Ito na ba si Catriona Gray? Oo naman, yung tita niya. I love you, beautiful. Galing kay Jo Marie Montoy. O, sinong ina-I love you mo? Oh. Pa-shoutout from Taiwan, Ma'am Nicole, sabi ni Click Here. Click here. Shoutout sa amin ng apo ko watching from Binyan, Laguna habang hinihele si apo, Gracie sa online shop. Ninang Nin! O siya. Sige, papaalam na kami. Papaalam na kami Okay. kasi may bisita kami. Oo. Bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di mag-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano?
Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's number one, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl.
Kurt. Earl and Kurt. So ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakyan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko!
Maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Okay, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula 3:00 hanggang 6:00 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang bagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa.
Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na ang ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Tandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay nagmamay-ari. baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay Ito malinam na. titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo may bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sakit. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo ka. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ngunit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bitae. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? ba tumatawa? Huling paalam. Oh! Panghimakas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Pinakamabili. Napakasarap. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Lagitab! Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa
sa Isang kulturang Pilipino. Magat sa dagitan. Minutong lumilipas. Hinahanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay heartbeat o kaya o tibok ng puso. Ang kasagot... Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming 2 letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo? Ito'y nagpapaalala. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ano? na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong
medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone see. yan ha. Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan. Kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town?
Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, ayun. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang ng kasagutan Radyo ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kalu. Oh! Ako yung may question. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Ay! Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Na mainit na kape. Pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ako yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, Para kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, gano'n na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa? tatlo. Mahulog! Ano sinasabi? Aming sagot. Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng tatlo, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya ni Gila? Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan?
Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo, Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangongopya. Nangungurak. Nangungopya. Dogora ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga Ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's number one, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay,
Bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego
no boundaries. Boundary time na! Eto na! Ang pangalan na maswerteng tsuper na masasampal ng 1,500 pesos. Siya po ay may plakang NKD 7513 in drive. Congratulations, Kuya Jerry Parayaw! Jerry! Congratulations! Nanalo ka ng 1,500 pesos! Congratulations, Jerry Parayaw! Ayan, Parayaw! Ganda ng pangalan, Ganda, Parayaw. parang alam mo yung maswerte. Oo, diba? ayan, oo. Congratulations sa iyo, Jerry. Sana ay maging bonggacious ang iyong weekend. Ang tabayanan na kung ikaw ay nandito lang naman sa area, pwede kang pumunta dito para Tama. i-claim. Kung malayo ka, hindi ka naka-duty ngayon, relax ka lang. May tatawag sa iyo para malaman mo kung paano mo makukuha ang 1,500 mo. Sa mga hindi pa nakapag-register, ano pang hinihintay, punta na dito sa aming himpilan magpa-register. Or kung hindi naman kaya, ay siyempre lang, tumutok lang po sa 90.7 Love Radio. Ayun, Dahil ganun lang. oras na masakyan namin kayo. Correct. Oo. Eto na. Basic, tampal ka agad, 1.5. 1,500. Mga gala pa naman kami. Tama. Weekend na. Correct. So yung posibilidad na kami po ay makasakay po sa inyo ay napakataas. Kaya dapat nakatutok lang sa Love Radio. Tama. O siya, exit na po kami. Susunod na po ang Maratoni. Sa kanyang programang Love Trip. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang inamon, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!